So, yun. Ayan na sila. Ready na sila sa wakas. Say hi to my vlog na ready na kayo. Hi. Hi. Are you ready? Ang init na ng alis natin, ah. Ayan guys, oh. Si Tito. Binibilang mo niya kayo. Ninong, si Ninong. Ninong. Sa mga inaanap niya guys, kung hinahanap niyo si Ninong Michael, andito siya, binibilang niya na yung dapat binibigay sa inyo. Pero nandito siya. Hi guys, binibilang ko yung natipid ko sa mga inaalak ko. Mga inaalak ko, hindi ko sinipot. Alam niya na kung bakit wala siya ng December guys. Kasi ipopost ko to ng January. So malalaman ng mga inaanap niya kung nasaan siya noong December. Nagsasaya lang ang ano, tita at tito, ninong at ninang. Alam niyo naman, tumatanda na guys. Diba? Ang aming ibibigay na regalo lamang sa inyo ay ang pagmamahal at pag-alalay sa inyo habang kayo I-update na lang ako sa lumalaki. Facebook guys ha. I-upload ko kung saan napunta yung pamasko nyo. Ayan, so guys, magre-ready na kami and then mag-ride out na kami. So later na lang ulit. Kasi no oras na, diba? Mag-11 na. Scroll lang. So, bye! Nasa malaking puno daw sila ng lubak. Ganda ng ayak nila. Ano dito? Ikaw nga mag-ride dito. Kaya mo yan. Ano yun? Nandun nga daw sila sa malaking lubak. Sino mo, agila yan? Ano agila? Ito yung nasa taas eh. Oo. Philippine Eagle. Kaya mo yan, mahal. Go, mahal. Kaya mo yan. Lalapit ka dito, dali. Picture kita. Yung agila. Mag-isa lang huli, lipad-lipad. Ayun. Yung agila na kasunod. Sabi nga ni Jeyo, yung anak ni Jeyo, Oh. kung ano yung isipin mo, yun yung mangyayari. Kaya wag kung natin isipin na tutumba tayo. Hindi tayo tutumba. Yeah. Hindi, agila. Gusto ko makita yun. Please, lapit ka dito. Hello? Kaya tayo yan. Bakit si Rally itong apartment? Nag-video ka lang? Oo, dito lang ako. Sige, para ma-i-vlog natin. Hindi, lumayo yung agila. Putik matatawa siguro ako nag-video, bigla tayong nahulog dyan. Kaya mo yan, Gab. Thank you, Lord. Anyway. Yes. Ganda. Hindi na tayo gagawin sa lugar natin kung hindi tayo makakauwi ng stick. Okay? So, wala. Relax. There we go. We're doing it. Abby's doing it. Yun yung tiyatawag natin. Ano yan yung kapag inisip mo ma-attract mo? Ha? Mind over matter. Hindi. Power of attraction. Oh. Word of attraction.
Stop by tayo dito sa Glad. Papunta tayo ng Maples or Maples River. Kasi sa Pangkalatok, Maples eh. Maples. Ibig sabihin, mabilis. River, pero kapag English, Maples. Maples River. So yun, whatever. Cute. Kung ano man ang tawag talaga doon or tamang pronunciation, please comment down below para alam natin. So guys, kanina kung makikita ninyo yung daan talaga papunta rito. Hindi ko na shortcut ba yun? Pili ko shortcut yung tinuro sa atin. So, sobrang malubak, mabato-bato. Pero kaya naman. Tingnan natin mamaya kung kakayanin. Huwag lang sobrang lalaki ng mga ano. Tapos, yun. Next stop muna kami dito guys. Sa malaking puno ng manggang to. And the views are very refreshing. Oh, refreshing. Hello. So, yun guys. Wait lang. Kanina, hindi ko alam kung nakuha ni Trash yun. Pero napakaganda. Sabi ng- ko, ano kay ano, Nia, bundok. kapag Hindi ko alam nagpunta kung na lang daang kami, katutubo saka ko na ba yun? iaabot. Ang hirap Or what? kasi And then may nakita pala kami. Like this oh. So, hindi ko alam kung anong klaseng Di pa ano to, tumutubo. bulaklak or dahon or what. So, ang cute lang niya guys. Eh, tignan mo naman, paano ko naman ano. Dito Ganda, kami, diba? nasa kalagit. Akala ko nga lavender, hindi pala ito lavender. So, yun, kumuha ako. May pupuntahan kaming river, kaso kasi tignan mo naman yung daanan. Para lang, ano, remembrance. Hindi joke Naligaw lang, pa binigay ko kami kay Trish. kanina. Ayan. So, yun. Later, mag-start na tayo mag-vlog dun sa mismong river. Kinukondisyon pa ng mga Yun. driver ang Thanks! sarili nila. And see you Sobrang lubak. later. Yay. Ay! Tumpa ako! Lagi pagawa talaga tayo ng motor mamaya. Hello! Susunta ka lang namin ka na. Sabi nga nila, kung ano yung mahirap puntahan, yun yung may mas magandang destinasyon. Hi guys. Ilan pala sa mga? Ilan? Marami siya. Masyadong marami. Pag-uubusin mo yan. Siyempre. Kapalengke pa sa nabibili mo. Huh? Ano yung madami yan? Ay na, 50. Nangaw lang. Ang ganda ng view. Hindi ko nila yung tissue ko. Pwede na lang yung tissue ko. Tindahan katabi namin. Yan yung pagkain namin. Diba? Kumain muna kami kasi nagutom yung mga driver namin. Diba? Ayan. Yan. Sa baba niyan yung ano, tas sa taas yung bundok. Hindi ka plastic. Gutom. Grabe yung pinagdaanan namin sa daanan. Paano na pabalik na ulit? Grabe kami, Joy. Ano plastic? Labo. Pa magchichinelas na ako pa uwi. Pa uwi. Papunta sa... Init eh. Oo, yun nga ang problema, mainit kasi. Tingnan Tunog doon ang sa kamay akong ko. kinela.
Sarap. Busog. Sabaw. Dalangaw is yun. Malangaw kasi maraming baka. Pero okay naman yung kain nila. Ang hirap naman. Saan ba tingin dito? Dito sa camera. Dito. Ang galing lang. Ano? Tada! What's up guys? So after ng mga pinagdaanan nating mabato-bato at mahihirap na mga trails ay nakarating na tayo dito sa Maples or Maples River dito sa Aguilar, Pangasinan, at syempre i-rate natin siya. So napakaganda ng river na to guys, at sa ngayon kasi ay napakaganda rin ng agos ng tubig, hindi malakas ang current dahil hindi naman maulan, maaraw dito sa lugar ngayon, at napakaganda talagang maligo. Kaya para sa akin ito ay 9 out of 10. Yun. So far napaka babait din ng mga tao ng taga dito. Nag-assist sila ng maayos and hindi sila matataray. Sa ibang lugar kasi may mga ganun, diba? So talagang asikasuhin kayo ng mga dito nakatira. So, syempre, may mga available din cottages pero hindi tayo kumuha kasi marami pa tayong pupuntahan. So, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Ipapakita ko na sa inyo. In 3, 2, 1. Electric pan pala yan. So, yun i-intro lang natin na susunod nating destination ay sa may Agkapita. So, let's see. Let's go. So, samahan nyo kami guys. Tara na. Tara na.